sa aming YouTube channel na Saturday Vlogs dito sa Australia. At sa video na ito po ay isi-share ko sa inyo kung ano ang naging journey ko sa pagkuha ng English test at kung paano ko nakuha yung superior score sa PTE. Disclaimer lang po, hindi po ako expert pagdating dito sa mga English test. Ibabahagi ko lang talaga sa inyo yung experience ko sa ilang beses ko na pagkuha ng English test. So simulan na po natin. Konting background lang po, yung English test ay kailangan para sa visa application dito sa Australia. Dito sa Australia, ang tinatanggap nila ng mga English test ay yung IELTS at PTE. Depende sa inyong mga skilled or sa field ninyo ang required na points na kailangan nyo ma-acquire sa English test. Sa amin, sa architecture, ang kailangan namin ay at least 6 points bago ka makapagpasa ng expression of interest sa iyong visa applications. Pero yung 6 points na yun, wala siyang points. Magkaka-points ka lang kung at least 7 pataas. Kung kukuha kayo ng English test, ang English test ay merong speaking, listening, reading, at writing na category. So, 4 yung category na kailangan mong ipasa. And kung kunwari na required ka ng 6 points, kailangan lahat ng category na yun ay 6 points. Hindi pwedeng mas mababa sa 6 points or else kailangan mong kumuha ulit ng English test. Tapos, ang cost ng English test nung time na nag-exam ako ay $365. So, depende yun kung nasang bansa ka kasi mag-iiba yung exchange rate. Tapos, kung mag-exam ka na, magbubook ka lang online. Tapos, pipili ka ng exam center or test center. So, nung time na yun, kumuha ako ng IELTS sa Marina Square, tapos ang PTE naman ay RELC Building sa Orchard. Sa araw ng exam nyo, kahit na may dala kayong mga bag o kaya bottled water, lahat ng gamit na yun, iiwan mo rin siya. Bibigyan kayo ng locker para ilagay lahat ng gamit na dala nyo. Kasi ang kailangan nyo lang nabitbitin sa exam room ay yung passport mo lang. So, pagdating mo, magre-register ka, i-check yung passport mo. Kung nakasalamin ka, may i-check sila sa salamin mo. Tapos, yung mga gamit mo, kailangan mo i-surrender, ilalagay mo sa locker. First time na nag-exam ako ng English test, ang una kong tinry ay yung IELTS. Sa Marina Square ako nag-exam, tapos hindi pa computerized nun. So, yun yung una kong try. Una kong attempt, hindi ko nakuha yung score na kailangan ko. So, ang nangyari nun, kailangan kong kumuha ulit ng another IELTS na exam. Tapos, nung second na attempt ko, nakuha ko na yung score na kailangan ko para makapag-proceed ako sa expression of interest. Kasi kailangan yung English test na yun para makapagpasa ka ng expression of interest dito sa New South Wales. Ang total na points ko nun, after ko makapag-submit, ay 60 points. Nung naipasa ko na yung expression of interest ko, naghihintay lang ako ng invitation. And habang naghihintay ka ng invitation, nakikita mo yung mga tao na nai-invite and nakikita mo rin kung ano yung mga points nila. Mataas talaga yung mga points nila. So sa aking case, parang naisip ko na hindi competitive yung points ko kasi 60 points lang ako. So ang ginawa ko, exam ulit ako kahit na nakapagpasa na ako ng expression of interest, nag-decide ako na mag-i-English test pa rin ako para mapataas ko yung score ko kasi yung English test lang yung way ko para magkaroon ng additional points. Wala na akong ibang pagkukuhanan pa ng ibang points. Kaya nag-decide ako na mag-English test. And nag-decide ako noon na mag-PTE ako kasi may nagsabi sa akin na mga kaibigan na mas madali raw maka-points or mas madaling makakuha ng mas mataas na points sa PTE. 70 points na ako sa expression of interest ko. Naghihintay pa rin ako ng invitation hanggang 4 months na hindi pa ako na-invite. Kaya nung after 4 months, nag-decide ako na kailangan ko pa ulit sigurong mag-take ng English test para makuha ko yung superior score, para mas makuha ko pa yung mas mataas na points. Talagang nag-prepare ako ng sobra nun para lang makuha ko yung superior score ko. Kasi nakikita ko na yung mga nai-invite ang tataas ng score, which is mga 90 points. So, para makuha ko rin yung 90 points, kailangan kong makakuha ng superior na score sa PTE. So, ano-ano nga ba yung mga ginawa ko para makuha ko yung 90 points? So, yung pagre-review ko sa PTE, siguro ginagawa rin dito ninyo. Base nga sa nasabi ko kanina, ang PTE ay bukod sa major na categories, meron silang 22 na subcategories. So, ang daming mong kailangang aralin, ang daming mong kailangang i-familiarize. Nung time na yon, ang mga ginawa ko sa pag-aaral ay nanonood ako sa YouTube, yung A2 language at yung iba pang mga YouTube channel na nakikita ko. Pagkatapos, na-discover ko yung Ape Uni na app
So yung APE Uni na yun, parang halos katulad talaga siya no, nasa PTE exam. Pwede kayong mag-purchase na 1 month na subscription sa APE Uni na halagang $20. So maganda kapag subscribe ka or nagpa-member ka sa kanila kasi bawat practice mo, makikita mo yung score mo dun. So kahit papano, mag-gauge mo yung ginagawa mo at the same time, maririnig mo rin or makikita mo yung sagot ng mga ibang tao. So, makukompare mo or magkakaroon ka ng idea kung paano sagutan yung mga items. Bukod sa panonood ko sa YouTube at pag-aaral ko sa APE Uni, hinimay ko talaga, inaral ko kung paano yung scoring ng PTE. So, kung ano-ano bang mga subcategory ang nakakaapekto sa ibang category in terms of scoring. Then, kapag nasa office naman ako, kalimitan sa atin ay nakikinig ng music kapag nasa office. Pero ang ginawa ko, instead na nakikinig ako ng music, nakikinig ako dun sa The Archer. Yung The Archer na yun, parang novela sa radyo. So, pinapakinggan ko lang siya sa podcast. Pwede niyo siyang ma-research. Ang purpose ko nun, bakit ko siya pinapakinggan ay para ma-practice yung listening ko. At para ma-practice din at masanay ako sa accent. Kasi pagka sa mga listening, kailangan mo din kasing subaybayan yung istorya. Kasi yung thought, may mga exam kasi sa PTE na kailangan mo makuha yung mga thought at kailangan mo makuha yung main topic. So, yun yung pinractice ko, yung nakikinig ako sa The Archer. Kumuha rin ako ng schedule na, kunwari kung meron akong 3 weeks before my exam, gumagawa ako ng schedule na pang 3 weeks. Naka-handwritten talaga siya na calendar na idinidikit ko sa wall ko, na inilalagay ko dun yung target kong aralin bawat araw. So, kunwari kung after work, meron kayong 1 oras na time na ilalaan para sa pag-aaral, ilagay nyo lang yung realistic na maaaral nyo talaga sa 1 oras. Kasi kapag sobrang dami kang inilagay na hindi realistic yung aaralin mo, nakaka-frustrate yun na hindi mo napasadahan yung mga nasa schedule mo. Ang target ko, within a week, madaanan ko sana lahat ng 22 categories. So, the following week, dadaanan ko ulit lahat ng 22 categories para at least kahit papano napapractice ko talaga siya. Ang mga categories sa PTE na sobrang nahirapan ako na aralin ay una, yung essay. Kasi yung essay, depende sa question, merong magko-compose ka ng 250 words. Meron naman magko-compose ka ng 300 words or 350 words yata. So, kailangan mong aralin kung informal ba o formal yung kailangan mong isulat. Fina-follow ko lang yung template na napapanood ko sa YouTube, yung sa Ito Language, na kailangan connected yung bawat for example, yung last sentence mo sa first paragraph, kailangan connected siya sa first sentence mo sa next na paragraph. So, may mga ganun. So, pinapractice ko talaga yun para may apply ko pagka sa exam day na. Yung ginagawa ko para ma-improve ko yung essay ko kasi nahihirapan ako sa writing. Pag nasa office, kung tapos na akong makinig sa The Archer, makikinig din ako sa YouTube naman ng mga adjective. So, nakikinig lang ako, pinapakinggan ko yung iba't ibang adjective. So, kahit na siguro hindi man ako naka 100% na focus dun sa pinapakinggan ko, naisip ko na kahit papano baka may maiiwan na kahit konting mga adjective or mga bagong words sa isip ko. Kaya pinapakinggan ko rin yung mga adjective. Tapos yung vocabulary para mapalawak mo rin yung alam mo na mga vocabularies. Pag nagpa-practice ako ng essay, bukod sa pagpa-practice ko ng personal ng essay, pinapacheck ko siya sa ibang tao. So, kahit na nakakahiya, di ba minsan parang nakakahiya naman na ipacheck mo yung ginagawa mo. Kasi minsan meron tayong mga bad habits na sa pagsusulat. Katulad ko, meron akong, ang hilig kong gumamit ng some. Kunwari, some things, there are some people, ang dami kong gumamit ng some. So, hindi ko nare-realize na may mga bad habits pala ako. Or minsan gumagamit ako ng second person, kunwari yung she, yung mga he, instead na sabi daw dapat third person lang kapag gagawa ka ng essay. Tapos, make sure mo na kahit papano i-check mo talaga yung mga spelling kasi malaking factor yung perfect mo yung spelling sa writing. Kasi sayang naman kung magkakamali ka ng spelling kasi para sa akin yun yung mga bagay na makokontrol natin. And also, sabi din na kung kunwari ang naggagawa ka ng essay, make sure na consistent siya. Yung consistent na kung British yung gagamitin mo, consistent siya na British sa buong essay mo. Kung English naman, make sure na consistent siya. At sa essay pala, since ang haba nga ng time na kailangan mo
ilaan para sa pagpapractice ng essay. Nung time na hindi ko na kayang sagutan lahat ng mga sample questions sa essay, ang ginawa ko na lang, binasa ko na lang yung mga sample questions para kahit papano, kahit na hindi ko man masagutan lahat ng sample questions, parang at least dumaan na siya sa isip ko kung ma-encounter ko siya sa araw ng exam. Baka hindi na ako magugulat or hindi na ako kakabahan kasi nadaanan ko na siya dati. So, alam ko na siya kung paano sagutan. So, bukod sa mga ginagawa ko na yun na para mapataas yung PTE score ko, gumagawa rin ako ng template. Kasi nakita ko sa ibang mga forum na gumagawa sila ng template. So, ang ginawan ko ng template ay yung describe image, yung summarize written text, summarize spoken text, yung retell lecture. So, pina-follow ko lang yung format sa A2 language. So, yung template ko na yun, kinakabisado ko siya. Hindi ko lang siya kabisado sa isip ko, pero kabisado ko talaga siya. Parang yung system ko, dahil nga sobrang gusto kong makakuha ng superior, kabisado ko siya. So kahit na, kunwari nasa biyahe ako or nagpre-prepare ako ng food, yung isip ko, or minsan binibigkas ko yung aking template para at least alam ko na kabisado ko talaga yung aking template. Gumawa ako ng template para mabilis yung time ko pagka oras na ng exam. Mabilis yung time ko na sasagutan kasi meron akong template tapos i-fill in ko lang dun yung mga specific na info base sa specific na tanong. So speaking naman, ang ginagawa ko, pagkaka-uwi, after work, nagbabasa ako ng read aloud. Kasi iba pa rin yung nagbabasa ka na binibigkas mo kumpara sa nagbabasa ka na isip mo lang yung nagbabasa. Kasi minsan nabubulol-bulol tayo or minsan yung B nagiging V, yung P nagiging F. So, kailangan practicein pa rin yung pagbigkas. Kasi meron tayong mga kailangan i-practice na mga sound na kailangang marinig sa araw ng exam. So, everyday, pinapasadahan ko yung mga read aloud. Ang pinaka nahihirapan ako na subcategory sa PTE exam ay yung fill in the blanks. Sobrang nahihirapan ako dun kasi parang yung fill in the blanks niya, yung mga pagpipilian mo, parang magkakatulad lahat yung mga choices. So, litong-lito ako dun sa fill in the blanks. Pati yung reorder paragraph, nalilito din ako dun. At yung essay, yun yung mga sobrang nahihirapan ako. Yung mga time na talagang nagpo-focus ako na aralin yun kasi doon ako nahihirapan. Base dyan sa mga naging habit ko na pag-aaral or kung paano ko inaaral yung PTE. Kung nag-exam na ako, yung pinakahuli kong exam, after kong mag-try ng 2 IELTS, tapos 2 PTE. Yung next na PTE ko, yung pinakahuli, nakuha ko na yung superior score at nakuha ko na yung 90 points. So, ito yung score ko no pinakahuli na nakuha ko na nga yung superior score. Then, after that, in-update ko na ulit yung EOI ko at nakakuha na ako ng 90 points. So, naging competitive na yung aking points. Then, after 3 months, nakuha ko na yung invitation ko dito sa New South Wales para mag-proceed sa next step ng visa application. And ano ba yung mga lessons at mga advice na pwede namin ma-share sa inyo? So, una, huwag talaga tayong mag-give up. So, sobrang hirap ng exam. Sobrang nakaka-stress ng preparation sa PTE test. Yung actual na exam, sobrang nakaka-stress. Ako kapag bago mag-exam, nakakailang balik talaga ako sa toilet kasi ubo ako ng ubo kasi parang kiniklear ko yung kaba ko. Kasi sobrang nakakakaba talaga. Tapos after ng exam, may stress ka naman paghihintay ng result, diba? Huwag tayong mag-give up. Basta take lang ng take. Kung kunwari nag-fail tayo, kunwari hindi natin nakuha yung gusto natin na result, mag-take lang ulit. Pwede tayong malungkot for a while, pero mag-take lang ulit. Kasi yung kalaban natin pag nagpatagal tayo, yung time naman. Yung next naman na advice ay maging disiplinado lang tayo na kung mag-set tayo ng time para mag-aral, try lang natin na mag-aral tayo sa schedule natin kasi kailangan talaga mag-practice, madaming practice sa PTE test. Kung next naman na advice, i-discover mo lang yung weakness mo. So kung malaman mo na yung weakness mo, kung anong kategory yung doon ka nahihirapan, then doon ka mag-focus. Hindi naman 100% na doon ka mag-focus, tapos kakalimutan mo yung ibang subcategories. Kasi bawat category, importante yun. Kahit na mababa lang yung points ng isang category, para sa akin, kailangan galingan mo pa rin dun sa mababang score na category. Kasi kahit 1 point lang yun, malaking bagay siya sa overall points. So, discover nyo lang yung mga weakness nyo, then mag-focus kayo or maglaan kayo ng extra time para aralin yung mga category na yun. Then, kung kunwari na
sobrang nalulungkot na tayo kasi nga hindi na natin makuha yung gusto natin na result ng English test. Kasi nga, ang hirap-hirap, tapos mahal pa yung exam. Mag-focus lang tayo sa goal natin. Yung goal natin na gusto natin makapag-migrate at yung goal natin na gusto natin na mag-improve yung life natin. Gusto natin makapunta sa bansa na yun. Yun yung mag-focus tayo sa goal na yun at yun yung gawin nating motivation. Para hindi tayo mapanghinaan ng loob tuwing mag-English test tayo kasi mahirap talaga yung English test. Pero kailangan mag-set tayo ng goal para yun yung maging motivation natin. And also, huwag tayong mawawala ng pag-asa. Don't lose hope. Importante mag-pray talaga. So, ang ginagawa namin, bago ako pumasok dun sa registration na room, nagpe-pray muna kami. Tapos, bago ako mag-exam, magpe-pray din ako. Habang nag-exam ako, kapag na-stress na ako or nakakalimutan ko na or wala na ako sa focus, nagpe-pray din ako para makabalik ako sa focus ko sa exam. So, yan na nga po yung naging experience ko at mga naging preparation ko kung paano ko pinaghandaan talaga yung mga bawat English test ko. Kung ano yung mga ginawa ko para makamit ko yung superior score sa English test para mapataas ko yung points ko sa aking expression of interest. And sana ay nakatulong ang video na ito at ilalagay ko po yung link ng mga nabanggit ko kanina na mga references ko para kahit papaano ay maging reference nyo din sa inyong future na English test. And kagaya nga nung sinabi ko kanina, don't lose hope. Mag-take lang kayo ng mag-take at makakamtan nyo din yung gusto nyo na score sa English test. Kung meron po kayong comment, please feel free to comment lang po. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na ito at may konti kayong natutunan, please like and subscribe na din po. At maraming salamat po ulit sa panonood at mag-ingat po kayo palagi. God bless you po. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.